Kung nagsawa ka naman sa Paris Overload, pwede rin kayo magkaroon ng ibang opsyon. Meron akong Diwata fried chicken. Tapos, ayan, piniprito na natin. Pero meron akong finished product. Ito na siya. For only 70 pesos with rice na po yan. Ayan. Grabe, napaka-solid naman yan. Solid at malaki. Kung gusto niyo na spicy, gusto niyo nang hindi spicy, plain lang, pwede rin naman. Meron din akong mga langgunisa. Marami din akong ulam na pwede niyong pagpilian. Meron tayong Diwata Seeking Joy. Ayun o. Wow! Diwata Seeking Joy ha. Bilang 70 with rice. Diwata Seeking Joy. Ako ang nagluto niyan. Hayop sa sarap yan. Mapatag ka sa sarap, no? Kunti lang niluto mo? Marami pa yan. Prito pa. Kung nagsawa ka naman sa Paris Overload, pwede rin kayo magkaroon ng ibang opsyon. Meron akong Diwata fried chicken. Tapos, ayan, piniprito na natin. Pero meron